Hi Rich fam! Welcome back to another video. Kung bago ka dito, ako po si Rich and welcome to my channel. For today's video, join me as I unbox and review the 401 classic games na Game Boy. So, let's go! Hello mga ka-Rich fam! First and foremost, I want to say thank you sa inyong lahat dahil meron na tayong 1,000 na mga ka-Rich fam dito sa YouTube. And for me, extra special kayong lahat na first 1,000 because the way I see it, kayo yung mga OG at talagang naniwala kahit nagsisimula pa lang ako dito sa YouTube. So maraming salamat sa inyong lahat and hopefully we'll continue to grow and reach 1 million subs. Here's to manifesting that. Anyway, for today's video, allow me to share and review this Game Boy na nabili ko sa Shopee. Ito ay 269 pesos lang. And nung nakita ko siya, parang naisip ko na maganda siyang pangregalo para sa mga bata or even sa mga teens. And mura lang naman siya at 269 pesos. Anyway, let's get started with the unboxing. So, eto na siya. Kaso, bakit may nakaligay na SUP? Kasi yung in-order ko is plain black. So, let's see. Hindi rin maganda yung box. Medyo may mga yupi-yupi. Pero siguro dahil sa shipping. So, ang pinadala nila sa akin ay red. And missing yung select button. And wala naman siya sa box at wala rin siya sa plastic. So more or less, pinadala ng seller na ganito talaga yung condition. Anyway, ito na yung Game Boy. Yung order ko sana ay plain black lang. But you know, this won't stop me from reviewing this item before I'll file for a return refund. This is the reason why lagi kong sinasabi sa inyo na pag nakuha nyo na yung item, huwag nyo munang kagad pindutin yung click order receive. Make sure na buksan nyo muna yung package, i-check nyo yung item, i-test nyo for a few days bago kayo mag-click ng order receive. So, kung halimbawa may problema, you can always file for a return or a refund. Yun yung pipindutin yung button instead sa Shopee. At ganoon din yata sa Lazada. So, meron talagang mga ganitong seller na mali-mali yung binibigay and for this instance, sira pa yung binigay. For that reason, hindi ko ililigay yung link ng shop or ng seller sa description below. So, let's get started with the review.
Here is the 401 classic games na Game Boy. Now, let's talk about it further. The first is the design. Maganda naman yung design, komportable naman siyang hawakan with both hands. Siyempre, ganitong way tayo maglalaro, di ba? So, kahit bata siguro, kahit papano, kaya nilang hawakan ito with both hands. Yung plastic niya, typical lang na parang laruan na plastic. Magaan din siya. Tapos, yung mga pindutan niya, medyo matigas. Hindi siya ganun ka-soft gamitin. And feeling ko, in the long run, madaling masisira yung mga pindutan. I also like the fact na meron siyang volume control. So, pwede mo siyang lakasan or hinaan yung volume. Medyo nakakarindi yung speaker niya. So, hindi ganun kaganda yung speaker ng Game Boy. As for the LCD, bright yung screen niya. So, para sa akin, kasi medyo sensitive yung mata ko, medyo sumasakit yung mata ko kapag matagal ako nakatitig sa kanya. So, if you have history of seizures, I suggest that you don't play this for a long time. And okay sana kung meron siyang pag-adjust ng brightness, kaso wala. So, ganyan lang siya talaga, parang medyo washed out din yung screen. But for the games na nandito, which is mga NES games, mga Nintendo games, okay naman siya kasi hindi naman ganun ka-graphic ang mga games na yun, di ba? Mga classic games naman yung mga retro. I also like na removable yung battery niya. And yung battery is yung typical na BL5C, which is yung mga battery ng mga dating Nokia cellphones. So, kung halimbawang nasira nyo na siya or you want a spare battery, you can easily buy one sa market. And the thing is, usually, ang mga nakapackage sa mga ganitong murang Game Boy or consoles is mga Class A na battery lang. So, I suggest if you want a longer battery life sa paglalaro nyo, then just buy an original na battery or even yung mga MSM HK na battery, but that will cost you 250 pesos. Eh, di ba 269 lang to? So, parang malapit lang yung presyo nila sa isa't isa. The problem is, sa mga ganitong Class A na battery lang is swertihan kung anong mabigay sa inyong klase. So, maaaring tumagal lang yung battery life nyo ng ilang minutes or yung iba naman, isang oras. For this one, medyo tumagal naman ng isang oras yung paggamit ko sa kanya. But of course, kung original battery naman yung gagamitin nyo, then you can use this Game Boy for many hours. Now, the big question. Totoo bang 401 games ang nasa Game Boy na to? The answer is no. Though 400 naman yung titles na nakaligay talaga at mga games, ang problema is hanggang 313 lang yung mga iba-ibang klase ng games. Starting from 314, naulit na siya yung ng Game 1. So, yung Super Mario and going down, inulit lang siya from 314 to 400. So, ang totoong laman lang ng Game Boy na to is 313 na games. It's also nice na pwede mo siyang ikabit sa TV with the AV cable. So, if you want a wider screen while you're playing, then, that's cool. I also like na maraming magaganda at popular games na naka-install dito like Angry Birds, Super Mario, Contra, Circus Charlie, Galaga, Spider-Man, at marami pang iba. Overall, I'm going to give this a semi-thumbs up. To be honest, mas nag-enjoy akong gamitin siya kapag nakakonect siya sa TV. Okay rin naman siya without the TV. Portable siya, so kapag aalis kayo or nasa sasakyan kayo, then you can play your games. Unfortunately, medyo talagang mahirap pindutin or hindi ganun ka-responsive yung mga buttons niya. So, sa mga fast-moving na games or sa mga high-level na, medyo mahihirapan kayo at sigurado matatalo kayo sa games na yon. So, para sa mga serious gamers, medyo magiging problema yon. Pero for fun or for kids, I'm sure they will really love this. And remember guys, at 269 pesos, pwede mo siyang gamitin as sort of a gaming console or gaming box para sa inyong TV. Maghanap na lang kayo ng mas mahabang AV cable. So, that being said, it's value for money na rin kahit papano. But, be sure na maghanap kayo ng maayos na seller because I check other sellers too, medyo parang kalakaran na nila na mag-send ng mga wrong colors or even ng mga defective items na ganito. So I don't know why, siguro talagang madaling maubos yung mga stock or yung mga colors, so they just have to dispose other colors. Anyway, that sums up my video. I hope you enjoyed this video, and if you did, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell so you'll be updated on my future videos. Thank you guys for watching. Once again, it's your boy Rich, and I'll see you on the next video.